This podcast is brought to you by Carltech Repairs. Carltech Repair kat ma-repair si cellphone, tablet, kan laptop. Mapa software man ti problema na data or hardware, kayang-kayan ti Carltech Repairs. Carltech Repair kat masarakan ni J stall number 113, second floor of Old Public Market, KM5 La Trinidad, Benguet, or you can contact them at 0910-702-1930 or in their telephone number 074-424-0701. That is Carltech Repairs. This podcast is brought to you by Millennial Tech. Millennial Tech at ma-repair the printer, man-install the CCTV, repair the cellular phone, computer, and other electrical appliances. For more information, mabali na ibisitahan nyo da at Kubkubo Building, Proper Abatan, Bugyas, Benguet, or you can contact them through their cell phone number 0910-255-0382, or you can visit their Facebook page, Millennial Tech. You find any inspiration in this we have done, and you have done your noble part. El Maestro Speaks Podcast. Libre ka man lunglungot yun, no? Pugis National High School. So again, we are at Badarong Cafe, and kadagidya dagdengdengeg. With me today is none other than sino kanandas nat sinay din ay pinaka first ay Filipino. Correct me if I'm wrong, nung sigurado ako sinay. Sigurado ka sa Very first Filipino, pure Filipino nga MMA champion in an international promotion. So nati pinaka first, and first mo't lang nga igurot champion iti international scene MMA. At the same time kailyak mo't lang nga imankayan ni Honorio the Rock Banario. How do you say? nice to see you again, brother. Uh-uh. Waday program mo ka man na, at least ay marugrugan tao. Ti pangkuha lang sinagamin, kaman istoryaan ko man panis istoryaan lang ay no mahilig ta kumot lang mo tayo man istorya no kaman na di marunong ta ko adi record ako na lang barbaran mo ay mandangdangay makaadal ta. Wala doon man dungos na, basta yan, i-share ta ko, i-share i-tag sa unta, i-share ko ya, sin page ko ako, time doon wala di, namuna mo tayo, page ko, namuna mo di follower, iman sin page ko, abot nung, baka adi da maawatan din kalita ko, darin kaigurutan na di. Kaigurutan ay kakadwa, at least ay waday magain ka ay knowledge. Yeah. Ano sin ubing adwanitan ay medyo, law adwani di ubing ay basit lang kot. Bukang kaman na ako din dito. At least nasingkot tayo or naanos tayo. Napipigsang or dinamnam ta ko nga. Yeah. So at least siguro ay ano ka, wala di ma-inspire sin ay kaman sin naganda kayo. So di damag ko lang ay first ngayon because you started as a MMA, ipinilim nga karir niya. Since you were young, bakit si di ubing ka ngayon talaga ay like dum ay manbalin ay fighter? Hindi ubing kami wala din di local ayam to ko di dinamaan kaman na redo ya. Nga mo eskwelahan di sin basta no kaman na recess. Bakon sanction pa niya. Recess di kaman ay ayam ay talaga di wat man gin na bukayo di. Kaman na di mo din ayam sin elementary kami. No high school kaman inan high school akat hilig ko man si sports o di ko man buya-buya ako sindoy lay ka man buya-buya sindoy Chinese movie di nga Jackie Chan, Bruce Lee, Jet Li, di may met nga buya-buya tan din di tumaytayaw da kanu kay ya din di WWE ay wrestling at idia di apa di kaman tutuan takon kami abangan di sin Betamax pa lang di yung ipa-hire no ay ano karan mi sin no. Ay so din so kaman say nang inspire ang pulos awan ti tanod ka lang takot wala mo din magadi na encounter mo sin da nga nisursuro si kickboxing. Aga magad idi sin time ko idi gamin. Uubing kami sa di. Makamot kami di mga istorya ay kailyak ay
nan start si boxing ad idi. Oh. Or Ay, adi na ano ka? The Mr. Pura. aga high school samad din ngay college sa kasak madamag muton ay dati ay kickboxing si si Kilbong ay so nga siya adi di ngay man kumpita kon kot asak kot masabsabat mo tayo wagbagada ay nan ay mo idi so Nga may diwada kat kadanta ko. man isursuro siya sin high school kami ng angay gamin sindi addawi man din di sumasaan mi ngay iso nga dadin di asagun lang sin kadanda siya makitit training idi Nung kasano ay na-encounter mo ng martial arts? di nan college sa gamin amom no criminology student ka gamin wala di combative ay subject daya kaman related sin course med idi judo din di PE med idi judo wala din sa classmates ko sin senior ko ahidan sa 1 year ya ay Muay Thai fighter nan compete sa international ay naminsan siya din nan isurus basic anda kami nga hindi PMI in-invite din nan isurus sin tanalpas din di curriculum mi si judo kaman manlalas din di sim ay do in-invite day man yan nan isurus Muay Thai at mayat bono mayat ngayon naganasak yun Ay, stay na in love ka. Ituloy ko. Santo sindi college ka gamin ay doy. Wala di extra time ko nga sindi ay bakanti ay oras ko tano black section ko gamin kaman free time mo kot mas damya. Ay. Sin first judak asiyot to anlangan ay tanu gamin mantam-tambay kas di ada do di mangawis sin sikangay sin bin babarakadam ay maninom. Ay. Kut na-testing ko nga sin first sim ko sin college ay ayo mabubut nga mo. Mga gusto pila. Alangan agat ading duigod malitamot sinayin man eskwela. Eskwela. Yan. Iso nga din inyat ko si di nan enroll nan akas in di scholarship program di CCD tan siya nan eskwela kay man si college. Wala di try out da. Iso nga nan try out ak inan sa kadi siya din di kaman ng angay ng triggers hindi kaman aksi martial arts kaman hilig ko ako di naraman ay nadandano kot ni na imas baw di madandano ko so ngay tadi ngana duani ut man padandano talata Basta dumandano ka. That is history at is din tandi mo to Hindi untat sino year ka ng college? 2005 Nansakay ka. sabay ako bisyo kayo kami Bisyo kami ngum umalali kayo de tandoy no open gym mo dili. wala din di ad idi gamin sindoy no misan gamin ad si CDC limited din knowledge ngayon man tapos kaaduan ay athletes ad idi kot mag be issue da asi ada di open ay din di old Muay Thai athletes ad idi man yup open das free training at be issue sa rin di Manila ilan ako sa matitreningan sini inda kayo mo tisdi inda kami si CDC every Sabado samad diot na kami man si dia Ngam nila duan din resulta na lagi jag dengdengeg I am in shape, round shape. Ni Brother Honorio totally in shape. Fit adi talaga. Fit na fit. Fit pa pang Do parehas competition. kami. Parehas kami ng rugrugid idi. Kadagyan nga makamo, he is a graduate of criminology. Yan sino po na kay kaman Adam Intuloy at ay di ba usually katamay kayo si BFP or PNP. Sino gamin sin time ay doy talaga nga gamin man ay naka-focus lang si competition tan sin doy time gamin sina da kami din payo no alalamot adu din mun unanda kami ay MMA athletes tako siyang kaigurutan ngem nan base des Manila iman sindoy hindi da kami ay nanrugi man wada ngay di opportunity Miss International ay sidoy di surety Miss in time ay tanis de man rugi ay man recruit da si Philippines si ang man compete si international. Tapos na-select kami, atan da kami di Philippine Champions in the MMA na. Iso nga da kami di diniretson din, promotion na ito, idi.
iso nga kaman si din ruglugin gamin di karir ko di adak maibatan yaman tan dinumnumnumok si di. Apa nga nan riga-riga taksina o dakoy ka sakripisyo mo sin martial art ay ikot. Okay. Nan rugiak at mayat mo din rugik alangan ay isardong ko nakot sayang. At the same time, medyo mayata na siguro hindi ko na nakabuelo kan eh. Wen hanto champion tako ngor si Philippines is di ada halos upat ay belt din inuguman mis na team mod idi sindoy ano No kan di URCC niya. URCC da kami di upat sidi kami upat kami di champion sindoy iso nga santo mayat at least ay nirugian mi dadwa ni after 10 years sin tatakdog di MMA gym tapos nan Bagyo Winggit Pioneered by da kayo mo. pioneered by the una although adado man di martial artist ako ay MMA fighter tapos na imon unano da kami dadoy iman kami adi iman na ano ay naganda abus si international si di Joel Amora. da Joel da Razor Ablasi. Darin George Lusadan. George Lusadan, Charlie Anghil, darin nono amat lang darin mimi dari mat lang darin da ampuk dari ada si Louis Mateo na dari Of course, Mark Sangyaw. si Coach Mark Sangyaw sa Abadi dai ano ay man pioneers diri Hindi makilay-ilak si Edward ay Kulayang. awen si Manong Edward pa lang, awada kami pa lang, doon ay active kami pa lang, still active kami. Hindi gina ti. Andi num si malagip ko idi. Wada ngay din branch di team la kayo do Vitalite. Wan. Hindi masabsabat ko si kasi one insight ako. Wada ngay din nalagip ko yung ngalat mo din ay kaman ngay receptionist si Dian. Padas ko daw man MMA. Kung kulam si din sa mo dia din pinaka first ay salam mo URCC niya di first ay ayam yun. Ta sinan graduate ako tan adak kami niman maka ano asin doy sindi fourth year college ako kami wala ngay din di UGT ngamin ay doy so hindi kan makafokus sa estu sin gym ay mismo ay man training iso nga eskwela na kay nanti-training pa lang wala pa lang si din stable kami ng President Malaya iso nga isdi ako lang ngayon nakiti-train ng daida until sa time nga nag-graduate ako ti college doy sakto ay madamati review mi ti board exam kat kaya ka nagti-training injay team lakay injay kaway lang ada ano awen utik ay doy with the hilltop karan di dati ay pinakaw day gym da isti kami amin sino ka din first ay ayam mo malagip mo pa first ay ayam ko si MMA ko ano aya isnan Bagyo 2010 championship ay lagos din. Si Romil sama din dati man isursurod bisyo man lang ay yun kayo si Romil Dilis ay doon. Do the first ay alam ko si URCC di iman. Sige, laban kami sa di. Sino'y feeling na din na amom din ipugaw yan. Maunian ka ay mo gym. Ay kaya mo sinring. Kaman normal alitan data ko mo tadi sindi ka college ta ko kut amamut ako man inamut ako mo tay college is na manlalaban ta ko mo no competition. So normal at adi tan siyempre sa bali mo din gym may represent ko At the sindoy. same time din nabayagan nga kasi siguro isang kaman normal siga. Normalan mo. Ada nga inti malalagip ko nga champion kay Giant. URCC. Tapos wada nga di ada ka mo nood Bagyo Convention dia. I-defend mo sa din belt mo against the Iranian. Adik pa lang kaman last day laban ko si si championship. Kaman last before kayo maki-championship or laban. Kaman si rin last I win ko asa lumaban si belt. So daan ka pa lang man champion si apay nga kaman way bad blood dia sa di idol. Sin Iranian. Agaan, siyempre din mentality na diyan. Sa bale, mentality na ngayon kami di tan Iranian. Nung bakan mo't halos iman amin, si siya lang. Kadagay jay dagdang or buy-buyangan nga makina mo during that time. I don't know kung ada pa lang jay YouTube day ngayon. Wada. Ilayo sa YouTube ngayon din ay Honorio Banario versus Zabari yata. Zabari
versus the referee. Naabak si namin doa sa ilabi. Ay, isay labi tournament format ba di? Aga, naabak ulitan. Ay, wag Naabak kayo. ko. Inchok ba lang din referee. Tapos inchok siya makinbagi ti yours. So, naabak din namin doa. Consecutive. Before that, wada ba di ba, wada pa lang di presko. No. Maaga man. Maaga lang, awan ba? Din problema kami si di ground in pound ako, dandanugo ko siya, mantatap may. Adi ni Ellen din referee. Pat damdamagon pa lang din referee no, are you tapping? Ay, tapping. No, mansur surrender ka ba? Kan kanan na sinriran yan, ng aga, kanan din iran yan. Kanan din iran yan. Adi din, tinuloy mo na. Tinuluyak. As in-stop din referee, si Diyo medyo kaman inmangat siguro rik nan di iran yan. Tan kaman siyempre, wala siguro sindom-dom na di alangan ay kaman na yung mangyari. Baka adi na lang na man paabak di ngem dominant na dominate. Talaga nga ko niya. Tapos hanan nga awan mo ti gusto nga guard na ijay baba. Hindi ililak. Tapos kaman pay naulaw ngay sinasay danog mo. So nga awanan na. Awanan iso na ituloy mo na kaasi lang. Hindi ano kasi di apay bigla nga in minute pag shake hands na kumada kayo niya. Yan adi nalay dun. Adi amo adi no si din referees din way bad blood dad ini no tan man train mo din Manila din iran niya na din. Tapos kinarit na ka ba sila? Is the time di ba man shake hands kayo kumangagot. Aga tapay nga kaslangan nan iduron kamot lang ya. Aga ay anawa ko tadi man anawa ko tadi. Ay anawa ko. Tan man ibaw da sin referee karan. Apan ako kailangan anawa ko nalpaso din ay ayam iso ba. Sino din man events sa time. Iso nga din di referees di de dat din sinmang at sinring ay ng tunggal. Biglado tapos napan ni Alvin Aguilar making tan sino din problema kami sin Iranian ay di overweight. Ay overweight pa ija. Ayun, adi na naalay timbang na tan 70 di pa na ayaman mis di 77 kilo na dugo ron. Maila mo din diferensya mi dakdakol mo tidas di. Dangdang ko ya. Dakol yan ang dugo naka-prepare ta ko mo sa usto tapos data ko ba di min event iso nga talaga iman adi ano. Tuloy la ta di. Ada ba ti kontak mo tatay nga fighter? Kumusta din nga fighter? Din di kami na fighters ay di adu nga di wala di ano sin outside ya iso nga pinadeport da dito. Ay, deport da din iran di. Ay ada di kaso na di drawer. Kaman normal ay ibaw kaman dali. Street fight kaman dali street fight So man deport da Iran. deport da. Tapos ito yung in May. Aga tadi in deport di Philippines. Ay, deport di Philippines. Inta ulit. Nanrogisin nangyari sa naari. Nangyari na di. Iso nga makaibalbalita tadi adi amut adi no nakasapel lang di iman Iran baka baka who knows di man. Best wishes to you. Nalalipatak kami na gana. Sidi lang din naila kayo ni. Apay na kailiakot na. Kailiakot na yan apay na. Nabayag di. And that was 2010. part That was of 2010. history. Second fight ko dito ka. Second fight ko ti URCC piman ini. Big or piman. Agberok tayo mo ti mas bigger opportunities iso nga pinmana ko tayo ti URCC. How many times did you defend your belt in URCC? Talo. 3 times. 3 3 times ko nga na-defend. Tapos, in my opportunity nga, in my T1 FC, one fighting championship pa idi. May dawi man 2011. So nga, take the Kasano ay opportunity. na-discover da kayo? Nadita, siyempre, dagay kakadwaan ija ni Manong Edward, ni Kevin Billingon, ni Mark Ediba, agay Ayam Dante International, Legend FC, Martial Combat, dahil tinagayaman da. Siyempre, hindi nag-create dati mas bigger nga promotion dahil nangin bagay ti Martial Combat. In may dito nagdiretso dito team ni nga ijay ti first pang-duwa second event da dahil sumrokak nga kay ayaman So nga kala nga nag-build da pa iti connection ti athletes bago da nga start day first nga event da. So nga day inauguration na nga day main event ijay ni Edward Fulayang kay day Koreano man ni Asulkon man day ti inauguration.
2011 di ay September no malagi no anak kagkamali kat September di ay. 2011. Basta kami kat the first fight me jay kat sikan event dati February jay Indonesia. Indonesia. Ayun. Anya ti ko, kasano ti preparation mo no din pa man na di ay no siguro sina country ta ko din ay laban. Ayos lang inya nalaka ay maka-adjust din ako. Oo. Nung kasano di adjustment yun no sino di ka man technique yun no kamana din ay amoy kayo si ulo may country ay sabari ay time zone kamana di. Ay di kayo may kawas. Usually gamin ko din promotion if flight na kami si 1 week prior to the event. So din promotion mo lang sagot namin. Ayun. I mean board and lodging, plane ticket. Ang gana malpas din event. Ay, so, Ayun. Arami din mo jay ag-perform kami win or lose. Ag-perform kami, gana agsubli kami. Diti arami din lang yun. iso mamada din ay before din laban maibiyahe kayo si doy ay time din acclimatization. Ayun. Acclimatization, sabay-sabay cutting weight kas jay. Ipaki-explain mo man kanyak ta kadagi jay da kanda takos na din nadakdakan ta ko din cutting weight ta ko din ay sulit lasiks. Ada din di traditional ngayon Oh, yeah. di adito ko mangan, maninom ta ko sa kalamansi ay water restriction. Water restriction. Di ka mali. Data ko lang idi sin college ta ko idi at kaman na di nga talaga. style ta ko iso nga man cut weight ta ko yan 1 month nga eh. 1 month. Or jay bo kamali bo di dadaal di awak di uldo kon data ko kami net idi ubing din bagit ako iso nga man recover pa lang. Baka syakit di mo di ko ano pa nga once ay bigla ay mansardong di fighter na ayam si kamana di. Bigla lobo. Aga siguro sa bali makidili bakon pa iman di sin kan siyempre nung nansardong kapi man Talaga ay less activity. less activity tapos no siyempre amo di ka igurutan usay bandihado mo isay meal da gamin iso nga ano ka man din at di anay foreign countries ta o kapi lang sinagsaba kapi lang biscuit kasi Tapos dahil din si Dude din meal. meal da tapos break lunch bakon nga ka man natakutan din meal tapos in morning yan Sa bandihado. magdua di treat din meal mo di sin whole day tapos man merinda ka pa lang si alas 10 gaasam man di Sa bali pa lang dagi jay sweets nga Oo, kanon. yeah. Tapos lang nga din-describe mo jay diet ko. kanto man ino ka pa lang si sugar awan talaga di mornong di sin bagim adi ka mai bista din diet mo kung mas 1 day ka to 2,000 calories nagbali na ay 5,000 Bueno. isuma ano ati din isuma din din ma-store di bagi awak mo ay calories ay adi mausar din awak mo sure din man ternag ay sure din di explanation na iman din Din ay ano pa, din ay weight cutting takos na is talaga ay weight cutting. And then sa bali din weight cutting di 1FC. Maki-explain man no kas ano di. din weight cutting tao kami usually na sanay ako si Sige na, wala. nasanay ako lang si one day cut water restriction niya no makakat ka nang diet ka niya tapos 1 day cut water restriction mantimbang ka sin bigat uray dehydrated ka okay lang sin old sin the other ay promotion kami sa style lang kano ani uray din big promotions Pati UFC. okay naman din one championship kami ada kami din nangyari experience na sin Manila ay nano kay athlete si dehydration siya nano din sa athlete iso nga din inyat kailangan ay ijay timbangan hydrated ka naalam timbang mo so yun Kasi ano nga yung mamanda ay hydrated kasi. wada di machine wada di test ay usaron da ay angay basit ay kaman ballpen ngam i-test na din no hydrated ka or dehydrated ka. Or I know yellow din usbong usually kat wada di yellow usbong na ngam hydrated. Wada matawo din di usually kat din color din pangibisam si dino data ko ngam no unday da bakan nga iman wada din machine ay usaron da. So Studio adi din di technique aboy adi kot kailangan aboy eksperimento mo aboy sin awak mo asika kasin amagon. Mas healthy joy ko ya. Ti panang kita kat kaman mas healthy di si style di weight cutting eh. Wen. Kat no ta
at least nga ikat Hydrated. protected Hydrated in ka. fighters. Wan. Unta mailak nga rin din diferensya na idi da kayo nga man ay ayam so dikat wala din time ay ngay talaga yung mailam mo ay Kupit ng rupa. makupit din rupa na. Di talaga nang ilak sa si talaga may di changes na si Sir Edward Palaya. Mailam mo din. Bukol-bukol. Nanbaliwan di awak na di hydration test. Ay, ano pa. Although ada di alamat lang di advantage pi man di athlete di tan adi ma-dehydrate ngay din brains da si Danong. Sino din usually ay ado di ma-confusion di athlete no din di man cut kasi dakdak tapos dehydrated ng utak mo kot sa man. Usually kasi may lalami sin boxing apa nga wala di most hospital. Wala most hospital si tan dehydrated din brains da tapos isoblim din water di brain mo sin 24 hours or nung adi baka di man gamin agad tadi bakon mo expect ay makarecover kasi in 24 hours. Talaga ay Kung ano man ay ayam kamad lang at 70% ay magay 70% din amoy din performance mo ay bakon din 100%. Sino din di adi maawatan da din mandeng-deng man buy-buya lang tan siyempre apay nga kaste. Ado challenges na bago kayo lumaban pa lang eh. Baka di pa nga mo nga dati time pa nga dati makaya nga fighter nga ikat dati injury na. When usually ka tuwan. The likes of I heard this story hangko nga ibagano sinuti source ko ang Lito Adiwang dati one time big event. Sana injury tumong na di. Siya din nakarkarona di ngay. Linutok talaga fighter ka garod, siyempre. Yeah, you have to that's your job. To entertain people, win or lose. Dahil yan nga makita na gilid audience, na gilid sacrifices, mga at times nga ikat, wala pa din na sinupay ka dili fighter international sin UFC sama man patrangkaso ka. Lumaban mo, wala ka man na di man. Uray to ba sin sports, uray sin local event to ba yun? Gaputa local lang, ipapati dahil man ay ayam. Uray no wala di recruit na andang sila talaga ay professionalism di man di no sin professional lang. Sin hydration idi narik number di difference na sika di sin ay weight cutting yung nan bali na din hydration test. Din hydration kami na di amat lang dia mayat basta no at least naka-affect sin ano pang performance mo. Waday tulong na. Wada matkidi ng dugod ng difference na lang dikot ngin mato amin mat lang din timbang ngay so nga although may direct nam si dingam lumaban kan sin happy pigsa abo division nun tan siyempre man ngumato ko sa division nun baka no din ngay basta featherweight med idikot 65 kilos niya adwani din featherweight 70 kilos 70.5 so nga si din difference nam lang kaman kalablaban mo din nang timbang sila original ay timbang na di. Kasi lapang sin mangat ka ba si weight category or? Doon sindoy previous ay laban ko sin mga taksi 77 kilos siya. Tan one championship kami 77 kilos da lightweight. Although featherweight cut 70.5. Hindi tata bin mabakti 70.5. 70.5 yung mga weight category diyan. Featherweight man lang. Nang tawlak sin dati timbang. Idi first na main event mo T1 FC. It's against Eric Kelly. When Malaysia. Nga tiamok ngay kaslang nga nasabsabayan ako dahil nakain-ensayo lang. Adi amo no in malali did Vitalite. Sindamo siguro dan sabsabayan mi lang insisyasin nan idi sinwara kami si URCC time nakakatit training mi di mi iman kuisan ngay before si Manny Pacquiao ay man training da kami bay so nga kanayo ni man si Freddy Roots ay man tamtambayan nanti training kami kot malmalpas training mi kot wala si Freddy Roots ay malali sino lang iman adi macam-camban si Manny Pacquiao tan talaga ay closed door din training na. Unta malalagip ko si Eric Kelly doy saktan din ang ipads si siya sin poskul day type si JJ mo ito. Ayo lom sut sinarin sakit di danog.
Ako mabalin mabalin siguro hindi dito. Napigsa mo. Di nailak ay kaman, di kaman sino nga di kaman feeling news di ay dua. You two Igorots representing, Igorot nation in the 1FC. Amin lang sila kaman adin din style takos na man amot ako local athletes ng man basta ayam ta lang in-announce da kami din Manila sin ayam is dia. Nanayam kami sin first pa lang ang event di 1FC Manila with Araneta Coliseum. Nanayam kami di in-announce da kami man ayam si contender tandoa kami contender. Iso nga siyempre inayaban da kami jay kids adi. Nalpas adi kat anya kaya padli ayam talata adi. Kanang tao kana na iman niya. Tanti mailak sila ng corner sa mo si shout si ading Iman si Eric mo lang ya. Hindi kami din nantitriningan kami ng Eric Kili man idi Malaysia. So waday team ay represent na Malaysia ngem from Baguio o Philo Igorot. Yeah. So at least At the same time iso nga dangok sin corner na ko. Ayo, puro ay kan kanay lang mo si Dingar din si no sports gamin niman. Siyempre wala mo tabi i-represent mo. Bakan lang kaputa igurot kayo dua. Wala mo tabi i-represent mo. Enok-nok mo taban awak mo. Siyempre man sika mo. Wala mo din sarili may dream mo eh. Siya wala mo dream na. Siyempre adi ka iwasan ni man sabat kayo ng at least ay kaman professional adi ay malpas ay ayam yan kakadwa kayo lata Walang kaman bad blood. no bad blood sila lang Dati at least lang kumangay ay maawatan din ipagaway. When you go inside the ring, trabaho lang yan. Gadi kaman din basketball di ba maninayam din man kakadwa naabak ni usa naangabak usa katuwaan lang Tuwa lang, nalpas mo lang. nalpas kaman na limot lang Hanan nga maituloy i-Jerwar. kaman Do dati makikita tayo nga kasjay. Adak amo no part of marketing kananda mo. Di amot ako sin other part of the world atan din marketing das di man ko sabali ako sin marketing di siya. Na din marketing di siya kami. Siyempre martial art ipo-promote na di discipline. Sidula ta di ikirit ako. Sidula di ikirit ako wadit ako man trust-trustok kan siyempre no rin ubing ay manilila sin kananta ko kakano no rin ubing tadi dan maawatan. Mabalin mo di kamanda di. Di ba? Musin di culture tako gawar ay kaigurutan. Adi mabalin di. Siyempre, baga na nalastugar, man trustok ka. Although in business side na gamin di marketing. Pangpaado si Manbuya. Ngam no, din ubing ay mang ilila sin kaman no din nangin idol kon si kakot alangan ay tuladon na dikot ay maawatan na pa lang din di part ay doy. Sino di sino din may protect ni Do may ilang ay kaman angay sa nay 1FC kat medyo handaw na si kaman di ay style di brand of marketing niya. Wanta din imar market di one discipline kaman na din madlang din morals madlang di moral adi kaman life Values of martial arts. Values ay maitulong na sinbag tako. Dali sin life tako adi tan siyempre alangan na man trust tukas di mo lang kaya i-backupan di man. Naka-experience ka na ba? Di nagayayam ka nga dati ng medyo ng trash talk kung sika or ng kung sika basit. Any other foreigners nga? Gamat iman na rin kinilablaban kumot ay foreigners ka talaga ay martial artist naman lang. Bakon dan business mo. Ada madandanog kasing ring tapos ipagbagang nga it's just business ka. Kadim lang mo din ang ilak to di ba kalya man dandanog. Tapos man tali din usayan it's just business ka no. Hindi lang yung talaga ay adi no western gamin yung marketing. That's the difference of gaya niya. Diyan tipang kita mga do kas lang sin ay normal ay pagaway mga dila din ay promotion ay doy. Kamanda ni po-promote di ay company, kamanda ni po-promote di violence. Talagang dinalugan mo nga ron nga paiso. No alalam man din mailam din ay values mo lang ay promote da. Itam lang nga makita nga after the fight nga they go kalwada lang. manbaw da to each other at least ay bagada lang ay business lang kaman na. Yung prior to the competition, si Doy din marketing ra.
Tapno ada do man buya. Dili man buya. Yeah. Sinagamin kadanta ko isya. Di pugaw sina bakandan open-minded. In a sense nga Ulitan no open-minded ako man takaman din American ta uray naman tintin rastok da rin di Duai Fighter man sis iyok lang din audience. apay nga tanga maganda di wala niya. Din tawag kami sina no din understanding ta ko nga hindi kurang bakandan ta ko no open nga normal sa tan marketing lang kaman di ko mano din ang inam mo. Bakon mat amin man yan kaman rin no nalas. Tug siya no anan ta kaman na di ngay kami din feedback di pugaw may kaman na di ngay. Which is napadasan jay ka-teammate yun dayta idi ni Jeremy. Di adungay iman di bad ay comments dasin ay idi nalpas siya nga ikat ingato-ngato na lang jay ina lang celebrate na nga pa. Ay kat apay kano nga ado kano di bad comments na nga apay mayabang. Siyempre, nusak ko na dit manlalagto aktan na nga bakak. Happy ani. Celebration card ngam sila di problema daw sin bakan matinin ano Among di Pilipino. That's the problem. At iyo, ko niya, maamin na isya ni man, noon siyang karaan tao gamin kaman na ugalin di Pilipino. Dohan nga amin. Di daw, baka na amin nga dapat support. Mostly. Support dalat ako. Support lahat. Siyempre, celebration na sa nangabok. Siya amagam no nangabok, alangan na pukor fish pa. alangan ay kaman, baka di doon dapat kaman Fedor Emelianin ko ngayon. Pukor fish galon. Ingatan na lang takay na kaman na rin. May isang ornament lang di Last Emperor. So nga Last Emperor gawin ta pukor fish dito. Right no. Nangabakot, adinan ipailay man ragragsak. Adi nga, mas dako. Nangabakot, siyempre no nangabak. Talaga, adi. Wala lang, yes! Inyat ng sama sa ito. Nangabakot iman, adita. Umaga, sino nga takano di madis di? Yung kanak, ano pa yung nagad ado tiya comment di madi? Ay, ako. Adi tako amu iman sinsay daan sa balew panangawat ang dapat ko madat ako ay mang buy-buy open minded ako. Karapatan niya, right na nga, celebrate ang nga kasi. Siyempre, adi ka na mo din rigat di sa nga athlete ay how many months, how many years sa inregrigata na. Tapos, ang kalang komentan di ka man dapat i-consider mo amin ay nangyari. How do you manage negative comments? Ijay, wala din page mo ay ado-ado di followers na. At times nga ikot, wala din day times ay manayayam kayo kot medyo minalas kayo din nga rabi. Actually, baka sa kasin YouTube, nagaduti bad comments. Nagaduti bad comments ngam. No, kunda kami sakot, normal. Adi man, siyempre, reaction lang tita ulit. Ngam, kunda kami, challenge. We didn't, adi mi ngay kabilan si negative. Kunda kami kat, ma-challenge tako iman ta ko man training si kami na rin, papatit ako. Adi kayo, kaman ngay, magaba din time ay medyo, sa pa na, kapan ko man biro kung dito ito. Kiti ngayon, although ada di time ay kaman kan ano ka, kaman adin mapunluan ka ngayon siyempre. Dati malagip ko nga boxer ka kasi Britain niya. Di gardi man sin karanta ko gamin ay countries. Wada mat gamin di freedom of expression. So nga, siyempre, freedom na mat eman comments sa although awan ti experience ng ti martial art. Connected di siya pagpagkatatatay nga. Di gardi. Amin tako ay ipugaw, wala freedom of expression tako. Ito ka, express na lang man di riknana although expert opinion na. Digor, keyboard warrior da amin ngam. At ano alang sa sin point of view da siguro adi. So usually talaga nga basbasaw niyo ba? Mamisan man basa kung mamisan amumon gamin ay kaman na di negative comment sa win or lose kot. Win or lose kot, wala negative ay comment da. So nga ibagamot, adi ka lang ma-please, you cannot please everyone. So, at least, din supporter mo lang ay din true supporter mo lang, sila lang din, bayam din comment di may tanda sana ko, adi kan amamuro sa, adi na mo ibag di atleta. Siyempre, baka da sana ko, lama kayo din man papabula si anangay, wada bu wat tumutugaw sin buhay, ay magayamagan ako. Wat lang ba masayip ya, mangan lang amagan ako. Kaman na di bagbagan na, magaintultulong na ba sin Pilipinas. Iso mo talaga nga leave it. Wala din the best advice ay din di bagbangot ka ni di, bagbagan Joe Rogan mo. Don't read comments. Di ko alikat man bas-basa tan siyempre although although magay reaction mo wala sin malalagim mo say wala sin namnamun sin
Sa wala impact na mo lang. Naimumula at sinunod mo din, basa ka kami niya. Matiming ako lang din. Kabada ngayon, fighter ka garon. Oy. Siyempre, Wala sa sin mentality din yeah. talaga ngayon. Fighter ka Medyo garon. man-react ka mo. Ilan takon mo sinunod, ay athlete nga tana, no ka man, kamala di kayo din. Siyempre, wala, tatako ko gawin hunters tako, isang wala lata din di. Warrior mentality. Mentality tako, ano. Wala din ay so do awan kayo jay team la kay tata. Mapasadaan tala tata. It's part of history. Journey mi mat sa Yes, imo. Journey mi. And at the same time, uray siya kanigat. I owe homage mat lang kanya da. Idi athlete tayo mat lang kot. Idi nag-training ako jay dakko tinaitulong na kanya. Mat lang ti in terms of striking and han nga mo dagi jay daddo mga manggit kita. Ngam pati grappling. Dahil di mo't manin-insight ako sa dikat. Usually kat wala mo't di grappling na mo't lang. No, Wushu garo di man. So nga, napigsa dala ta ti grappling. But then there was that time nga natin kayo may amin. Event dito yung Manila. 2 times sa tali. 2 times. 2 times ay 5-0. Saan pa lang limin event si Redo. Yan. Tatan, sino di ka man changes sila ay inadapt yun as a team? Si DI time at si Ridin nan alaan mi man si wrestling coach miya. So wala kami nan babasin do time. Malimat man din coach mi si wrestling ay Iranian, nakiasawa sa Pilipino. Oran Cavite din base na. Si coach ay Ali. Coach Ali di Hyderabadi. Ngam Ali lata rin na awag mi man coach Ali. Mag-territory si Dila din ay apelyido. Atindog kami. Si Doy kami ni man Olympic Olympian wrestler. Wrestling coach. Ayun, santo national wrestling coach sa di Iran yun ay dati di si in Europe. National wrestling coach di Europe as in malis ng Pilipinas. Si Doy di inalayo. Damag ko lang niya. Nanay ayam takumot si Wushu. Damag ti wrestling ti Wushu. Anya tikas lang ang diferensya na. Ijay wrestling also sa MMA. Difference gamin ti Wushu gamin. Siyempre, no natumba ka gamin ijay Wushu, no insagin mo lang na itumong mo ijay nan sarili ka, insagin mo tumong mo sinwats. Puntos din kalaban mo. Di ba oray no awan lang nangyari. Isa nga sidoy din differences di no wrestling gamin, pure wrestling gamin, kailangan din maitats din tuhod mo sin ground. Tapno maka-deliver kasi might I take down. Lalo sin freestyle. No freestyle wrestling gamin, sino din ngay man shoot da. Shoot da, maitats din tuhod da sin mats bago da maka-take down. No din Greco-Roman gamin, upper body wrestling ngay. Iso nga din Greco-Roman at dahil napipigsa di upper body anatan training dakot pang take down ay adida ngay man shoot. Yung dari din gamin effective most effective gamin si Mimi ko din freestyle wrestling. Freestyle. Hindi so di siya din di sursuro na yung mananda kami. Ano Greco-Roman gamin. Greco-Roman ay wrestling way disadvantage na lang din mo lang. Ano puro body lock take down. Underhooks, double underhooks. Dari din ali ka mabali na maka take down si single leg ngay double legs. Tatan si di idi na manong nga bulan nga ng training kayo sa wrestling incorporated in freestyle wrestling tapos na naiayam kayo kasinsiwan. Alos mga 2 months. Tapos adati changes na kada gusto. Dua dakol pi man di changes na din nabuyam di laban mekaniko. Jadamba nga din Mongolian. Dakol man sika. Mongolian ko nga di K1 ko di veteran mo lang lagi. Kalau kaman igurut mo lang dipigsan lagi yung Mongolian gamin niya. Igurut gamin pati ngay din picture tayo kot ipaparehas mo lang. And to mountain people mo lang lagi. Sino di game plan mo that time? Di game plan ko sikat striking wrestling kat effective mo na i-apply ko amin ni man din wrestling ko di kamali lang sini. Apa nga di in doubt din score din decision sa kon. Kat may lamit ay nga baka. Doon din gamin mga bak kasi sili kalaban na si din champion. Tapos namindua kami ng laban yung champion gamin na knockout ako si namindua. Sino di champions day? Si Japanese si Koji Ueshi. Siya rin ng alas belt ko tanong na first ay with champion sili. Si siya di si kanang champion. Isa nga kaman magay istorya na iman ngayon sin marketing. Is no history ni mo ta namindawa kay na knockout. Iso nga rin in doubt the best choice day man si Jadambatan siya di
pasok na di. Tapos convincing mo't nga agpaiso jay kumain jay. Hindi man labanan kami ngay dukot ng That is talagang one of the already- best jay option mo jay knockout or submission. dominance ko iman nung di labanan ko iman hindi ako lang sili waday damage ko siya di dan in count gamin din damage ko takda ko mo din damage ko tan nakat din ulo na dia kan na bak sili magamit iman hindi ko Tas ano ti scoring na agpaiso di? Tinaruaman tayo nga Pilipino, score ti by round 10-9. tinit Jay 1FC. One FC gamin i-score na din at ado nga i-score na di din di dominance mo sin ring Sila nga ring control yan. ring control din di takedowns mo Down. din strong ay kaman din di power punch mo ngayon din di clear ay napipig damage din damage near KO near submission din score na sila near KO near submission din number 1 sila tapos fight overall fighting generalship ay kaman din dominance ali mo lang Tapos entire fight di ay. Gusto nga Bakan by round. Bakan by round. So nga kaman na din iskuran dakot no ni score da sin first round kot itultuloy da iskuran din gana malpas din 3 rounds sa dia. Bakan ngay every round kot idawad da rin score. Bakan iman kaman buo ay round. Sino di kaman ano ka? Kaman plano yun wanita nakikitutak edi man sa browser sa Facebook edi nan sinwina si Edward. Though kanyak nga as a fan. There's nothing negative. Part of growth dayta eh. Part of growth no ano pa nga siyempre no sumina din sa manamag si own na buhay brand na and then it's competition ag benefit kita nga ikat ag benefit iso na ag benefit sa other gym the same time ag benefit dagdi do mga tao Ang benefits di entire martial arts community ata dumakda ko tao kasi ako lumawlawa tadi last nga ikat kaman din ang monopolize si powerhouse din MMA ikat sa team na kay sa tatan at least nga agkas jay mas may meta lumawa di pa di tatan nga kasla nga di sinmina da sinmarno ay nan decide ka abo kaman sino di deciding factor mo sti sa kon gamin decision ko talitan lumaklakay ako mo 3 years ay bangko nung ay ta ano abot at least nalakay man decide ka ngayon no ano gamin magadi din decision making ko din as di gamin decision siyempre nung din team mo no di ka man din sayo tas way laban din usa langan ni man di ka nang tulungan si ngay gamin sa kan gamin ko say na nasanayak di ngay sindoy kan every time ay magailaban ko no way laban din kakadok always ay wadak sila man tumultulong partner nila hindi mamisan gamin no kanayon ay wadak sila sa kan di ma-injury ngay wala medyo di ko talaga isang siling lang din isang anak sila siyempre i-focus din focus kami ni man sila din diway laban na isang ano tatan ti focus mo tatan jay para jay bagi mo ay nali kami to siyempre pamilyahan pa ko matadwan ilan ta ko din pansayatan ta ko kaya at the same time kaman ano ata ko di kaman man i-share ta ko man lang sinalis ta ko sin barbaro kasi ngay mo din barbaro ay din ta ko so sidoy usually no dagamin ti di kang kanabot ka na rin usually no ka man na de big news nga ay apay nga number 1 nga bureau konti media ko jay negative reason apay uray no ay negative man sa you don't have the right to know at the same time it's part of growth so nga no kanyak nga sa as a fan of martial arts it's actually a good thing maiwaras the competition will grow tan dugar din naman nukunda kami ay inmuna na din OGs kailangan na siyempre man build ka abo di tapno at least man retire ka wala di ano na build mo to ay thinking about the future wala din no nan build ka bus athlete mo no si kaya nan decide kay man balin ay coach abo at least no apan din taon no at least mo ka naman no doani 5 years from now man retire ka
at least ay din 5 years adi waday na build mo siguro di si athlete mo ay narugian kami na dingay. Selama jay legacy mo to. Ditan siyempre adit ako mo kanahin man dito sa gym mo lang iman. Alangan mo ay no masasalyan iman na rin yung next generation mo lang ay competition. Give ka parang give chance to the others. Tapno at least ay maka award rin na or nung ay athletes ayo dong tan adogord iman di na bike ay how many years iman titi training das dikot mga pa lang iman di chance da isong adi ilan di medyo na exit kami kat ado din Di yung nga ni Carlo Alvarez nangabak mo iman may performance na nan prepare na bike god iman dadi na bike dadi away titi training iman sindoy at the same time nagayayam kayo ko ni DIT ko kickboxing for promotion exhibition lang di exhibition game exhibition ta magamin event santo kaman kan sa kangkot magailaban ko sa nabay iso nga kaman tapno lang ang mga din feeling di ring man di may ring ras na ko nalaman ring ras di santo generation gamin si di lang isa man silsilik da si pang national team di kickboxing. And you are one of them, right? Duani. Sa tan siyempre kaman selection damat lang rin. Kinisting ko adi tan habang awanti ayam ko ti MMA adi at least adi takon matatambay. Semua saya di decide ko di. And by the way, congratulations sa yung recent na bronze medal sa jadi problema kami ni man sin amateur tanong nag-bike game ni how many years ko man sin dan istaba ko na compete si amateur si 2009 puro professional MMA pa lang din focus ko is how many years isong mairigat din reaction mo si bakunod din napapaspas nga puntos-puntos lang. Punta tikas lang difference na to ti amateur kot kas lang paspasan. Speed lang puntos-puntos tapos so kailangan nga nalagaan amin di garamos di no man professional athlete ka katawan na di talaga timing am din to so ano talaga ipaspasam abo awan lata maudi ka lata man sin amateurista talaga way difference na sin diskarte kickboxing di no kuman tawo siya di kot mabalin ri tik daw lang so medyo marigatan ka lang ang mag-adapt sin awak mo sin ayan ka sin rules din rules day gamin din complicated man lang yung scoring naman. Medyo anak na yung mawatan lang sila. Wala din low kick category, wala din ay din low kick ay di bawal gamin ay man kugtar sin di kababa na si Kimon. Sin calf mo ay. So bawal sin calf pero sin thigh okay lang. Thigh nga na ulo. Di low kick. Wala din kick light abo ay kaman sparring style na lang ay kaman 50% sparring lang. Kick light. So same lang ti target. The whole day common sparring adi ka mabalin ay 100%. Adi bawal di man-knockout sila. Bawal di man-knockout no knockout mo kalaban mo disqualified ka. Yun ang kick light. Wala like contact abo adi mo rin like contact adi common karate style din like contact ya. Actually kas lang padpadasan ni Brian Olod, ni brother of Roger Olod na dating MMA fighter mo lang. Ado ti ado man di athletes na di mat lang ay nang compete si games. Ado mat lang di di na di legacy na di bijay. Sooner or later kailan kaya sa mga adang tungatamo ti gym ni Honorio Banario gym ijay man kayan. Di problema siya kadanta ko mong kaya dan amay tas di kami niyan. Amin kidi na kaman aklang daning sin point of view. We don't know the future. No kaipo man si this gym ya man lalayad nga di ba? Dan amo more di style di probinsya ay kaman magay respeto da sin di. Yeah. They don't have respect to the martial artist no gaputam amuda kat ay. Ano di ngay? Sido di kaman notion ko dingem di taka mo man tan siyempre ado man lang di probinsyano ay manginlayad si mantrin si martial art di problema lang iman si din opportunity hopefully I've been training para kadagli da wushu
Isong ako na, apay, anya tira lang idan yun, dita balili kat adamot ni Honorio dita, idi ko ako panak, binma ba ni anak ang Dr. Pangkawan ini, sisili nakakarakara ay hindi pusyo. Do, wada din udom may imalali ay athletes. Ayun, medyo, during the time, nga time ima na, ang kuha mo tatata, baka dati pagpatrain tata. Very talagang unprepared so ako na again sayo tayo lang tapos tayo mabanak down niya. Yung problema kami si di dapat kami ibaga mabalin nga daw man pa seminar kas na si 1 week or kamot kami din man approach lakan mo tayong kan over no adi dan kasapulan di ba? Tama. Do talagang nga kanyak mo ijay di dedak ijay elementary teacher kay. Apay nga bigla nga man ko coach si secondary. Tay iso lang mo tiyamok ngay ayam. Anto experience. Iso lang mo tiyamok ngay ayam nga isuro. Iso nga ibaga-baga man coach kas volleyball. Inted ko man coach volleyball yan. Alak mo man volleyball. Iso nga in request ko ima na sige oray sa only mang train in secondary players. Tandi mo tikas lang ako mo nga. Tano ilang mud ka dan takot medyo Sinaay kalsada, yun naman. Sinaay kalsada. Ano yung problema ni? Polis to pa yung si Upikat, bugbugon na, okay na. Nadamag mo din. Di, tada rin mo, kada kayo polis, man, umibulas di man lang. Nung alin ng damaka sa likot to rin community. Ngam, magay may bagas dito, siya mo tinang challenge. Gabuor ta, bakan iman naka-uniform ko na yun ng curfew. Awan ti makibiyang kananamot kanu kami. Awan makibiyang kanana yan, hindi ka ingato na kanong si siya tandak-takan din. Ada kamu ano, si Rudy istorya. Yung si Rudy, nga lagi po tuloy. Kas lang ay isa ko ma ay deterrent din ay kamantan din kakanamod kawin na ay no magagamit diyam amagam. Ngayon yung maawisam. So nga kaman sa deterrent ko ma, do di number 1 na by factor gamin si di wada nga din time ay wada di estudyante mo na magay pilak na. Do interesado. Sino di ako ma din takmat gamin may bagasin nakaiman ditan man rugi ko ma di sin counselor ngumato. Tan wada din nang agam si di sports ni. Sin committee niya. Sin committee wada nang agam si di ta sino di sponsoran na ko ma di sida pa man invite si man isuro no sponsoran na ko ma di open ay ano as di kompleto na rin equipment man ano ada lang sin ano mo ti martial artist ay taga Mangkayan man invite das di si seminar tapos no malpas din seminar open day to ko open day to or no do bubong nga to din munisipyo di rooftop di munisipyo amagan no dis dimot uray din populis mabalin di man palingot sila. Ay sumot lang tigas lang no kuma na nawaya ta siya inaklakad at idi takas lang mas uray da kami ay sa na interesado ay man train kamanta lang ay maupay no tisagsaganaan talang kot provincial meet at least ay wala ngay kuma din ay mayor's cup kaman na di ay uray kickboxing lang man basit lang tapos di main event kat Honorio Banario kasi Awan no kami tali kami mabalin si local event mabalin siguro ay man man si Rudy da kayo di man judge or Rudy referee si Rudy when isay ka man angay ay isa ko ma ay kaman sa unot kaman sa dream ko para nabayag man din sudok no sino aslian siyempre anak mo mabalin ay i-request kaman na diretso tan wada mati man di committee man dan pa lang sin. At the same time kami, no, si Ay mangi-request pa si Adi panamagon das papel. Ayun, bista si kumayan kung kakaman isuro. Man isuro ka. Si Akit di nga din ay naobliga ay mangisim pa, mang-organize iso nga. Bista nalakan oblam ay narigat to oblam yan, parigatan na ka. Samang ko, nananap si Bato, ay tuktok mo ngayon, no? Saan lang at siyempre, sasudok lang mo, no, kung naman invite na ko si kaman, ipaseminar si di, una di, kaman na lang mo. Hindi, dangal ko sa mabali na yan. So, nangangag, dagili kakadota yung teachers dito man kayan, invite yung lata ni Sir Honorio Banario for seminars. Kahit doon nga ako, maka-adulty, world class ako lala. Tama, world class. Mamatiak man sin, gusto man din di kang kanamod kayan, kaman adi da kan respeto ngayon usto man din sin lugar mo yan sin lugar mo yan tan siligor din do na
na isuro kami ng data ko yan, be humble, kasto ko, no, si kayo mo na humble ay, among si kang martial artist, katamong may, no, out. Di ko din na isuro si kang, dapat ko man din di wada, gusto di ko maamu, damot ko may din, wada lata din di gap. Respect ko nga di, ay din gap, ay di ko masiro din respect. Eh, adi yun basta-basta, adi kakali-kali, uray mo kailam sa tan, siyempre, wada lata na respeto mo kaman na di. Bukod din di ko ikan, kaman mo ading eh kakali-kali ka. Abay ka. Sino din di kaman Antay, baka sino yung ikat na nailila na kasi kan anak mo gawin. kumangem. Wala lata tan difference adi lata doan tan sa bali di. Sino ko madi masukatan sin bakon lang isdi ko entire ay ano ako ma. Tan data ko gamin man ay igurot kam data ko ngay ning at least ko may daw tan tapos basit ay oops. Sinayaman ko sa bali na doani. Bakon ka man di. Kaman na ngay tap no respeto Marespeto. aw dai mismo kumay man ano nga si respect manghipaila si respect. Ta siyempre no papelan na ka sa respeto di respeto mga bodo ila kaman give and take lang di. Usually day ko mati number 1 kaman ngay default move di bugaw ko. Aw kuma kaman number 1 kumay paila di uray bo. Sino di standard at ano pa. Tanno na di kam amukot sir ma'am kaman na di ko Tama. or ano ka manang kaman na di mo uray adikan mabalik uray adikan kailangan ay sir ray ma'am basta wala din di ano angay pang-asagon mo ay manong kas ano sir kas di ano. Sino din magmakadwani nga itan siyempre ang ganun ubing ang duwani na di ko di problema duwani or ano kaman na di nga di style di attitude dan nalakada ba lang ay man give up sin di kakakapsog din namnam da. It's something na tukaw along the way ngayon. Dahil siyempre di sindoy karigat tibya ko didikot na pipigsari namnam di po ka o duwani nalalakay medyo mo may met di life ano andi kaigurutan din ikadanta ko kaman kumapkaboy din mental strength mental toughness di ano ngay Lagi kananday wala din kananday hard man makes good life. on girl Good life makes weak man. week siguro din na ipost si Facebook ko iso ano post basa ka dikot man sis iyo aktan ay abo kayo man nang mangyari doon wala lang way problema si babae ay abo kayo man sun ubing ang damag ko ay ano Something ano ko lang naman nga mo no wada gamin din ay stigma ay no kamana din bawal ay manuga di si rin isang posible abay amin nga napipigsa at mga lalaki kat agsang-sangit dagita they cry yan tama they Si cry Duena for di. joy when they baka din doy nga abo ay time ay wada nga gamin din ay datakumot lang ay lalaki dito ko istoryahan di sa tinumnum ta ko maur-urnong uray no basit sa maur-urnong gana sumangpot ti time nga adinanton kaya si din ano kailangan di stress reliever when sana din bumulan di i-connect ako sin martial arts o gym right bakon martial art gym or extracurricular activity something hard nga bang parigat kan siga ngayon tama i-release ngayon di ano andi recruit na siyempre tama uray kon na kami ay martial artist mat lang wala din di ano angay na kami no malpas di aya mo inya tapos siyempre, every day ko, mamagos na rigat, mandandano ko si na rigat, idinalpas di event mo, kukulong ka, medyo wada nga di anxiety mo lang. yes Iso nga, anda kami, continuous lata, di martial artist ka, continuous lata workout mo, di sidoy gamin, kaman health mo lang, health benefits, di mental health mo lang ditan siyempre, no. Kaman mo lang no, nagapukas gubat. Mura din di workshop ay kanan lang. Kan mga di extracurricular activity mo. Kaman na din di effect na kaman iso nga kaman sinun kanan na si backdraft kanan na ba hindi kaman aftershock na kaman na di no earthquake kuma to aftershock na kaman na di madlang amin ay may tayo maamagang wala di side effect na iso sino kas ano to kay i-handle the same time wala din nabasak mo lang ay research di Australia ay yan 9% ng dakulo na 9% nga di 9% effective din ay exercise ka no going to gym nga manglaban si depression 9% effective kada gijay mas
mas effective kada gid agas kam kamanan na din ay yat na nang ibaga. Sige gamin, wala di Barkadak in Singapore niya. Madip-depres. Akay tuloy mo na tayo, man-work out. Mayat-mat, ngalwan ko. Mayat din, continuous mat lang. Sige mat lang di kaman isang ay, kaman di way depression iman di sa ipugaw. Adi tako ngorda mo iman, tan wala ngorda lang di. Amok ay, nangyari kaman na di. Ibaga na okay yan magawa. Yeah, wala rin, amok ay kaman na di, ay ilak at normal mat no outside. Deep inside ba iman di ka maligamin si di iman si man ada kam amo es tutan kakad-kadwak iman ada kam amo si usto no sini nang nangyari sino di story na bo iso nga kaman sa kanot mahetmat so ada kanin siyempre no kan kumay man manangot na advice ako ma kalik ka ma or taktakin mo kumasin mano titraining at kaman na din hindi kaman didit din nangyari yan sinukot ay sinuyot ay manamnam mo nga kaman na din tan siyempre first hand ko din man ay experience ko man lang imo din hindi usang ay ading di kaman din nangyari matiman iso Set talaga. It's ang kuman nga mo no nya yan ang kaman data ko ngay kaman ahead of generation mang ilila. We have to be ngay masapol nga nasipot ako hindi kumanadwani kaman maibagak siguro i-start ako inside the family ngay tama ay suruan takon ubing kas ano ay man solve si problem especially in life problems sa tanong iskwilan Ada ti surun ti eskwelahan about solving problem. Math, ti surun ti math tapang. More din di problem solving. Mat lang tan math. Ngam bakan sidi kami kat bakan real life di ay bukan real life di ay experience sidi to do jay kaman ngay analyzation din na kaman sa kana din analyzation tad sini pangusaram sin x and y plus y plus z in real life mo kot adi ka mo ada mo sir this in real life ngam din ay ngay process din process mo how to solve that one mabalin ay kopya am din process i-apply mo sin no kas ano may sinolve di i-apply mo na kaman no kas ano may nang solve sin problema ri i-apply mo imong solve no ay problema mo din ay kaman bakon ko mati man data ko mati man bakon ko mati man certified ay psychologist niya when ngam ay psychologist psychiatrist ko we lived life experience lang di ma-share ko sige lang musin man dengdeng kasi di anak ako obserbaran ako bakan basta sumada yan medyo datakot medyo you have to be vigilant. Siyempre, ka naman normal ba sa sin anak mo. Deep inside ka, di dan may baga lang. So, kailangan ay openness. Kailangan ay wala di kaman banding. Dan at least may baga da kung ano yung problema da. Tan suding mo din ilaksin di ading ay di usa. Umiginap mo, nagagot. Amin mo tin nagagot may man skill lang. Bigo di man dito kon sindi outside ada rin mangilila ngum si ay nang aabay kot adi kamutan siyempre adi kan kanayon ay makadkadwa. Sindi di man sindi. So sindi di usang ay siguro tan di samot di tring sedwani sin ubing ay basit lang ay problema kot. They choose serious nga ko. Or sindi din di jadi kayo man imbaga talaga noon day man gamin kamandak ay problema din daylang din may advice ko ba sin way mandudong ay ubing amin ay pugaw sin lubong waday sarili day problema sa bakon lang si kay way problema na iso nga dabis ayat mo open yung barkada or pamilya kung sino trusted mo yung pamilya i-open mo di ka naman din siyo kanda ka or atan din importante dit may release mo din no recruit na at least din ipugawa di amuna at least no amuna din ma-recruit na may kaman at least ay medyo kaman ngay way mong babantayan si kanto no kas pangarigan way amoyam at least ay inanumnum da ka di ay kumusta ka bay kaman na di talk to someone kaman siya di open
talk to someone. Reward din ko sa ngay, di martial art. Kami ka man workout or At the same time, sin martial arts, makaunong kas barkada mo. Right. Mapan kaduam da ita, tirigat kan ginawa, di relationship yun, bakan basta-basta. Kakaroon rin di makibinbinugbog ko sin story kayo do Gayet, umunog ngayon din relationship hindi tan kaman banding yun din man din nanog kayo ito No, sin magin ilayo man din nanog na man pinpinig sa andang da kayo ay do din numyo din man kuno asni man in exchange nga si ideas. Exchange of ideas. Pigsa ako na, ilak mo into yung reaction man na kaman na di nga kami no martial artist ka, baka din di gabot naman din na. Hindi na yun, pigsa na mo. Sarili, kaman din. There's, there's an art, kaya martial art, to the madness, at the same time, there's scientific ways. Kaman crazy adi no martial artist ka nga, sido di biyag ni martial artist. Yes, tama. Tatanga ko, nabayag na adi ka na ayam sin ano ka, wada ba din nakasala nga ayam mo doon? Doon kami, free agent lang kami, free agent lang kami na doon ilak ni Met ay offer. Tapos mananap takos udong ta siyempre. Ay, so ibig sabihin, free agent ka, wala awanan ti kontrata mo kay Juan? Magay kontrata kon si Juan Iman, ng pilpilita kay kung kontakan na idata. No, lay dun da pa eh. Tapos siyempre, why loyalty man sin One Championship tan siyempre dahil damat iman di nang sida idamat daman din di yung for si gapo ay sinmikat ako sa international or no bakon sa ispektaran tako ay sumikat sakon sa di mandugluya kat ay samo ako ay samo num tako ay sumikat yan basta din lay dun takot man compete ako we earn money we earn for a living. Anong nga na-realize nga ni sikat ako ya siyempre ng champion si One Championship po, tapay amok ay si Katak sili. Magari, hindi naadala na kay man usar si social media. Tan sin di time ay diokot, bakan pa lang sikat di social media takos na. Bakan pa lang sikat di cellphone ngayon, takos na, tan late ako guard sinan Pilipinas. Mga alang pa lang din cellphone si di din 3315, Samsung ay di keypad, magari di tan 2013 di, bakan unay pa lang din di high-end ay cellphone, bakan sikat di TikTok. Iso nga sila ay dikat apay pagan anok sa din mga ibagbaga kami sila din di mababat mo yung fans ngay. Din di sikat YouTube sindi kot adang amuay wala laban sa YouTube. Even the God focus mo sindi talaga sa bali ngayon man kan talaga lumaban ka. At least ko wala di kita ko masin competition kami na di sila. So di ay lang talaga ti focus mo din. Sa amo num din sumikat kasi baga. Asi din mo realize mo ni. Na-realize mo lang di makita mo ikat niya, tapos makinama mo kasi asan to din di God. Effect di Facebook ay ilang po. Yung mga diferensya na niya, no sinasiguro bagyo, dino nilang naka ay ni darak korporada niya. Magangay di medyo man siguro makipapicture sika. Kan sindi style difference of the Manila. Manila talaga yung man ko. Naragsak da man ang ilan dakas ning sindi diferensya talaga siya. Tayo ray artista dito yung ikat medyo adidan pag kay gurutan ay talaga endat ako normal. Lalo no kanayon ay kadkadom sika. Kanayon ay kadkadwak sika. Normal at ngay. Kung rin di maabot mo ya katagalugan din lolads. Kaman value ball man ang dayda ngay din. Pailada din ay panang bilib na kon sika. Wow. Yung siduy man kaman siyempre once in a lifetime pot naabot ko tikas to kaman na din ngay man dayda. Kundat ako kami siya ng kay gurutan pot kaman din focus takot din sarili ako ay mission sinbiag ako iso nga. At the same time ano ka shy mango. Di nga minsan sini makaiba lay doon na wo ay pa-picture yan wala ka lang ilan kaman na diyan. May sige. Na malagip mo di train mo lagi da obing na enjoy ka. Jim Pico idoy yan. Hindi ano akit apay nga man ginuluda. Tapos din usa ala na din cellphone na tumagtag kami siyang kadam mantauli iso nga binilang ko namin tulo ay magtag asinan tinor-turod ngayon naging bagay makipicture di although mayat di ay ma-maintain sin style tako sin kay gurutan tapno kaman ngay bakan takon presko abo no kailad ako sin diyan kaita ko kaman na di at least wala din oops
Uray pa ita damdam mo kay abatan na medyo ano pa yan. So tatang nga free agent ka. So target mo pa lang so kaman pili ka pa lang si kaman. Medyo susudot pa lang no siyempre din one championship di priority adi pa lang tan siyamat din ano after mat santo wala din o no maidawtan si chance ko no in the future ko maka-contender tao kasi na di met no kanandan okay kanandas di adado mo din adado di international ano yaman ayo. So but then dagi jud ako kahit man nga maamon idi sin preparation mo sin fights mo idoy sino di ka man tandi may ila takos ado ay aspect ado ay category wala din striking, wrestling and grappling usually. Sino di ka man fokusan yung i-develop no di as 75 kasi ano nga i-restructure yung training program. Usually generalship gamin di training mi. Every time ay competition mi si MMA. Bakan nga every aspect ni martial art i-general mo tayo MMA. So mawala di wrestling na, may striking. Yung magabadi sa stay area ay kaman medyo i-focus yun. Hindi siyempre amon di po gagawin striker tako iso nga the best ay at mis dikit wrestling defense, wrestling and then striking, rin di knockout, and then specialty may technique siya di i-improve ang sharp mo tapos yun din no grappler kalaban mo siyempre depende din ani kalaban mo di ngay no grappler siyempre wrestling defense kas ano kay makatakdag no tinikdown daw kas ano kay kaman questionin answer ngay kas ano kay so scenario player din scenario adi kaman kas ano kay maka-escape no in control da kasi grappling into yat may tumakdag kaman na di ngay tapno siyempre no tumakdag ka katakdag ka mat lang wala din tendency ay madanog ka at manakaut ka wala din di pattern mat lang ay mamagan mo every time may competition, wala game plan na iti-trainingan mo lang wala sita-sitap nang hindi problema kami sa duwan ay gumat nga ito yung label di competition on sinuan. Kailangan mi din man label up si usually cut sin wrestling ya grappling. Usually din di kailangan talaga ay special kaman ngay din mang isuros di talaga ako ma din nangin 40. Tama. Talaga ay black belt sindo ay competition ay improve na awak na ni bakon din basta nan isuro ay black belt kana na yan bako na mat improve ay bako mat nan champion si baka black belt competition black belt di online. Dili kada mat din improve na awak na sa black belt si dilawa. Black belt di online. Tan si talaga ay no gamin man noon na kami ay din di elite ka naman siya elite status unti yun. No, sidoy adimin basta-basta nga mamati kami no din man isurusuro yun magay na ilan may improve na. Sidoy di kami problema yung noon na kami. Siyempre alangan ay patiyam sa mo din status na sa yan practitioner o tanggay. Baka competitors sa bali mo din practitioners style sin competitors style so mga din isuron di competitors gamin din di talaga ay mangyari sin ayam jay na nakita na sila yung experience na no akala mo iman na sikan man isuro-suro awan so di kas tayo jay kas lang kaman di amok si kaman na ilak na si do awan ti experience tayo na itigas na high competition puro amateur tayo lang di kaman ngayon kanak no kaman nga i-focus yung day tapos din head coach kasi lang isunan tibang nangamo ngay mangimix maka da kami lang kanitan da kami modelo nga ba sa bagay alangan na din coach mo yan bakon mo't lumabon din coach so nga da kami lang competitors din i-mix mo din si adin din mangi adapt ngay no din insuron di wrestling kas may apply na si MMA adikan matamaan si strike hindi MMA scenarios na ngayon may apply mo sin isong isuror mat lang din di wrestler ay do yun na kami din effective si MMA mat lang baka din do effective si wrestling lang isong dapat effective sin MMA tan MMA mo day ayam wala strike na no kumanta pure ay wrestling mabli na yung ay at mas digot pag shoot mo ba lang ay danog war 2 ay dumatong din dangerous tatan nga dati kas lang
kaman sarili yo ay gym. Wen, Sino ba? Wen. Sino di ka man na usually udwan ka man no man ano ka kayo sino di ka man fokusan yung focus lang kasi grappling for now. Unda kami duani kami under develop pa lang mo develop sa diat mi wala din di black belt ako sa Bagyo. Ay igurot ay first ay igurot ay black belt aditan din ang black belt tanas di si Gibran lang bayan. Gadwin. Owen taga Luu Bugyas Benguet on. Sino di pinaka first ay igurot black belt ako ay Si di Brazilian Jiu-Jitsu. Brazilian Jiu-Jitsu. Yeah, under Uh, lineage of Machado. It's not, ada kamu din, Brazilian ya. Machado samot ya. Uno. Mabalin tan inala na kami din black belt na wala si Chad Barin ngay. Nan abroad barin si commanders di US Base Army. Si nanti training si di tan wala din di Brazilian Jiu-Jitsu black belt day kadwada. Nan compete si dari di ADCC. Isu nga improve na man din. Isu nga siya, isu nga laleden may mamoy man pasursurutan improve na in Ublana. Din do 10 years na do in compete sa international competition. Panisha, din do event in Pilipinas ay Panisha. EDCC, din do Naga nga do Amerika do. May abos in Naga do last ay nang compete sin Naga. Asi dat in black belt. Tapos makagather ti medal ito ya. Medal. Very competitive actually. Santo ada di ranking na sin division na sin do. Number 6 samot sin world ay BJJF. Gusto nga may ranking na yaman ay basta-basta ay maamag mo din mo. Gusto nga may ranking na di sin do. Kailian tayo di ah. Bagi na interesado ang dati gym na? Padan gym na Maharlika ay do old market. Old market. Wada madlang di schedule lang ay UFC gym ba di? UFC. Ijay ka. Ijay Abanaw? Puso ng Bagyo. Abanaw ba di? Abanaw, Ijay Konti Taekwondo. Ijay. Adamot lang BJJ, Ijay. Wada schedule nas ding yung paplano na padpadasan miya ba i-convince tap no sinatakot zero kay man training I see. Tapno kas lang ang isunan to ti grappling specialist ti Landslide MMA. Wen. Tawray da kami ay athlete ay fighters di fokusan na ba lang santong nulay doon ay manala si for class nas na di mabalin na. Actually, kaslangan nung kanya ngayon. Paano yung kasapulan si ay do kailangan latang stay sharp, striking. No ano ka sin ay kamandipan fokusan yung high class jiu-jitsu. Habang ngay kami habang awan ti schedule mi i-focus mi ti kwa ngam man ti training kami latas striking ngam naka-focus kami sin grappling tapno ngay mai ano ay man muscle memory din tanno din striking man aw minor sa mamagan ta ko naka muscle memory sa ano din ni grappling grappling matlangot ado ngay man din ada tinadlaw ko nga untay kinayayam ko lang ay Koreano dili sa jiu-jitsu. Apay na nakutong na yan nuan sa inpinda kaya wada nga di sambalin dagsuna. Agay ure ka naman tinatangol mo mamlin mo lubos so ay abo kay man ng grappling ina kaman dan il kaman na tanin il tan naggalis gord adi ka matangol. Tapos di kunak no shakti nang isubmit kat ni apay dito nga nababaliktad ata ka man jay baba ka. So nga wada ado diri kat na tapos di panangi promote da isdikat iso nga din kan naman no under lineage na dikat Machado. Bakit basta-basta di promotion na dikat bakit basta-basta ya sa mga si belt traditional na din di promotion na ditan kailangan ay bukan kan basta-basta ay may promote ngayon no adi ka nang compete sikan ati makakita ti agasa man 10 years nga nagkukas anto lang maka 10 years nga ikat brown belt idi nan plano tayo suma siyempre nang yung dawad dat tapno ngay makanukas na iman datan no ano ka well at least kanya na 10 years. Naala na rin black belt na. Ngumno din wada din udom kami na kamay 10 years nga tanda pa lang malala tay gas ganon kahirap. Sa onto bay ko promote coach Jan Bailon sa kon si Blue 2018. Hanggang tatakat blue up lang But usually kat no alaan na rin do standard ay promotion di jiu-jitsu every 3 months may stripean ka ngay. Ano kami every belt gamin waday for stripe. Bago ka maingato. Sa kanbay lang gamin, how many years ko, usapay lang di stripe na. Siyempre, dinbay gamin, as di man, kailangan consistency kamat lang si training. Yeah, competition.
nulay na may man pa-promote si legit ay legit adi. Legit. An nga jay ka, an nga jay na-promote nga dagdagos nga di naalat ti online. Ado to istorya nga kasi ada jay karkarosin karugdugin di MMA katwa da ngay din istorya da baga na ay black belt siya si jiu-jitsu. Ni Joe Rogan mismo mga istorya nga ikat. Hindi ka no ka ay ayam dakot. Baka submitan pa di white belt. So nga dagi jay da ngay ti sinay ano ka kaman you are considered as one of the successful nga MMA fighter, a former champion, very first historic ang achievement mo eh. Very first Filipino MMA fighter kaskada. Sino di ka man nuwada di naman reflect ka ngay kat kaman ngay sino di ka man principles ay sinursurot mo tapno ma-achieve mo diri or sino di ka man rules sinbiyag mo ay sinursurot mo tapno ma-achieve mo diri achievements mo. So kan gamin sindi damo kaman magadi mutok sining focus aknay. Focus. Ay talaga nuwada din in aksing namnam ko talaga amago kay man talaga no training. Ano din no laban no ibaga laban kasi nga amin din reaction ko kasi nga na ngay adik mapuputan adak naputan ni man dia. Basta di lumaban kasi siyempre sayang rin nun ensayo ko tapos adikan may apply so nga doon talaga inuwara di opportunity hindi ko kala ko sino din di usan siguro din ngay adi ka man anlinlangan din di focus mo sin goal mo ya siyempre no martial artist ka din goal mo diet man improve ka tapos din dreams mo no lain man world champion tansin di damo ko din dream ko lang ko tapno lang maging fit din ako maging magkaabsak lang ko ate mayat siyempre sindi ubing ak gamin ut nakukutong ak sin ubing ak ay magay unay muscle ko sindi martial art habang may amag di awak lumalang ta si martial art way self defense ta siyempre yun kaman dan umiisiin da ipo gamay diditan kaman tututoy tang or di man di di ano ayaw man medyo man baliw nga di po gawin ni man. So nga kaman din nyat mo in focus mo dyan nga goal mo nga to have fit body. Idi na-achieve mo di ay focus ka man nanti sa bali. Ma-achieve sa gabasit mo siya. Ma-achieve ko din di sa gabasit ay laydak ay amagon. Laydak ay manmalinan. Ang gana ay dumakdak-dak. Sindi damo kong bayso ko tapno lang may akas bisyo. Tapos next cut may di awak mo maging sexy ka kaman bodybuilder kaman rin bodybuilder di awak tanwa dari bodybuilding sin gym sidi nga ito wala asagan sila gym sabay ko di taway man training ak si martial art boxing kickboxing muay thai dyan doon tapos sidoy di nakaraman tati competition ko tayo kailangan na man national champion tas na napadasan tamo tayo 3 times sa national champion si Wushu mo sindi time tamo di juniors at seniors padasak mo sindi ay nan-compete si junior competition si international and Korea di sidi adak ibaga isardong ko dia masayangan ka at nga sinarugyam masayangan ka di iso nga sidi din di usang man ay adak naliwaya ka yun ay nan-applyan si kaman professional profession mo pinatas mo nakapasa ako sa board exam yan nalit ako ni-apply kaman na di ngay din tradisyon ay old ay kultura tako kaman na di gamin ngay ng madwani bo skills di importante dwani skills tan amin ay may skill mo din kailangan da tan santo ngay man subsobra di naka-eskwela to dwanya bakon kamano di set manoy man din naka-eskwela ang dwani kat ngay amin ay ubing dwani kat college graduate da professional lisensyado da wadan to pay mga bagay adon ti attorney imong tan nila ko din ni office attorney tapos call din di libron di attorney call di liran lawyers lang dia napos call ayo puro nakan mo di attorney na nanugi si 1980 samot graduate tapos call ba so nga dwani skills skills din important din dwani kaman ngay uray ng graduate kasi college nakapas kasi board mo kailangan mo lang tadi skills ya ano kami kad abroad skills din skill dati ada na so skills sin ay
usually ngay kat adu ngay di mangililan na kayo kat kananda we ay sakon po dapat di sumarno ay champion ay sino di ka man advice mo dahil si Hindi, ako sindan ubing takot ba ni naman buhay-buhay sa martial art tama akong convinced da. Ibagak ay ibagak un. No, wala din may ano ka maging martial artist. First din imus di maging martial artist ka pa sa imo pa. Padasa mo din no kayam tan siyempre yung training sacrifice mo narigat talaga. Then siyempre no talaga ka naman martial artist ka i-focus mo oras mo sudi. Bawal di bawal. Bawal kayo maki-party, di ba? Bawal kayo umatin si di bawal. Mura din di no wala kasi di nda kami profession met. Adikan mo ka-attend si burial, no, waray kailya may na to kasar way birthday, kaman di may sacrifice. No talaga yung maging martial artist kaya, may maging champion, di sakripisyo mo talaga. Iya, di number one, no, napigsa di number one at din vices nga dapat totally total ay kaanam devices mo. Change your lifestyle ali. No, di at mo tansaon sin din nagrugi ako. Gym, sumaa ka yan. Gym, sumaa. Adi ka ngay magay time mo man bulakbol. Wala to ba man din gayam sindi gayam ko man idikot adak to pay ma-edit gapulang si training. Sidu sacrifice ngay di sa ngay athlete. Naman naglugi ka hanggang karkaron no wala ka sindi high level ay angay, high level of competition. Adi ka at mabalin ay edit si gayam mo, kaman adi ngay tan siyempre siya man niya din siya di challenge mo sa kondisyon di gayam ko ba si asawa gayam ko ba lang si asawa ko di ngay tan mawaray umapos ngay tan adi ka ngord ma-edit. Dalpas di ay mo ko kakasin man training tan way next kaman adi ngay. At the same time no during that time no kasado nga tama ma-date mo ikot no rumor kayo kot sikat ka na eh. Sigurado ba yung disturb karo man di no sili ngord tan sikat sa kan tadak mo di expectar ni mo na yung sumikat ka. Basta no man anak at normal alay anak lang naman din di makailaw yung man sikat ni. Ilan na ka nga so medyo sindamok ay mga encounter si kaman dikat medyo sikat di bumben nga pa yung umilang ata na sinuga po nga ta kaman na dingat tan siyempre no sinang kadan takot kaman no ilan na kayo kaman na kan proporsyonal niya wala di ay mentality tan kaman na din style tapos ng kaigurutan sido din damong hindi masansanaya kun at least mahakot ng santos hindi tayo may nababayan anak nga talaga way pagka-introvert ko ikaw na nga medyo nabayin ka di kan ma-express nga din laydam sido din di tulong din martial art yung man sa kana tulong na yung man kan hindi bain ko tan siyempre no wala kasi hindi international competition you need to speak English street English tapos alangan nga mo challenge ka ditan alangan ay bagam si dia ay clitoris you know kay dia makatawa na sila to ba hindi sa mga interview si competition on Manila hindi ko siyo kada kasi di wala din na ano ka di nga knockdown mo si sino ba din na knockdown mo din Manila or di Monikta din hook mo out ya si Sidoy manununong ko di interview ay mansiyak lang mansiyak da kami silitan malagip das Manny Pacquiao ya Sidoy din nangipasikat sin yun gawin na do ano oras ako na di bubuyak din tayo Sido man kot mansiya ka lan malagip da sa Manny Pacquiao gayam tan siya nagapuanan man pero believe ka look at the learning kundat ako gamin sis iyo kanta ko niya ngum adita ko maila from ididamdamo ay may interview si siya way translator na unggana gani sido mo din learning process learning ay talaga process nga isa bakan shortcut talaga so at the same time na kami madlang tanda kami naka-eskwela kami kaman din challenge adin na kami naka-eskwela kami naka-board exam kami adi may palang maka-English posible adi kaman din nga din challenge madlang na kami sidi ta siyempre pailat ako matapos in international stage ay nalengit ako ay Pilipino man English in interview so sidi adi nakiktot da nga sindi
Si Manong Edward, sin first eleven na inauguration di One Championship on Singapore, kot man palakpak na din Pilipino tan maayat din English na. Adi da mo ay English teacher ko yun. English teacher. Do you man ti may samot nga nang lipat ti career na as na teacher niya talagang do adinan isuro ay teacher ngam teachers in martial art. Siri din di na ino kana na handa ngayon ko ang teacher la tayo so kaman din bakan ngayon isuros iskwilaan ngam in martial art ket kaman teacher siya din kaman i-transform siya. What is your your parang na tinitingala mo na parang adang din ka na idol ta ko ay pang imomog ta ko ibiyag ta ko sindi amamot sindi damdamat ako si Manong Edward man din pinakasikat din lugi ta man lang isong studio ka man studio din mentors mo idol mo pa siyempre din nailak mo din man di talaga ay din dedication na training na di shooting or din mang motivate yan si kaso nga hindi inda kami sakan tanda kami nga ay tulo din kamanin mo una dan Kevin sa bilingon saka din sumarono so panagtataray da kami ay tuluan din hantag-tag-tagot saka din mauudi ununodok na ida ngayon sa kan motivate ka na napigsada ngay maguyod kayo man yung kami studio din impactnan sa kan tapos din di guard uray no adidan man advice man si adidan ikali advice da ngam mailam sin through the action studio makaman asama di studio di mentors ko gana doon nangasawa ta ko nakapamilya kami steady lata. Will there come a time nyati ka sila nga prospect mo ta even uray no sino ay fighter awan ti makaabak ka ni Father Time nga una da prospect mo nga matagal pa ba sa kun may lang din magamot di injured tapos bakon ta ko na concussion si unya di pwede kaysa nga kumusta ti kayo healthy kayo awan ba ti injury nga wala di siyempre sinantawan ta ko ni nung laps kasi 30 pangato. Wala din injuries tan. Din small injuries ay naornong. Siyempre mariknam lang tayo talaga. Adi ka ngay, bakan ngay hindrance dahil tan bakan ngay dakdak kayo student sikatan. Siyempre nasanay kasi man sakit. Nung din di MCL, injury ay din medyo kaman 50-50 din di musinan Pilipinas at least no ma-cure kas international mayat ng musinan medyo langanan din may patakos niya technology din medicine. Siyamat lang din di iwasan na di kaman medyo unay no hard training man ilan mi structured din no maiwas. Ingatan ta ko rin adi din physical health takutan narigat mo nalpas din karir mo yan uray din na sparring mi din sparring takot edit binugbugan kat medyo how do you tada na tinakita kag peso ilak din ay sparring di Muay Thai no pinga ka man lang light din ay gyms din pa yan paman siamot lang din ay kaman discussions di may podcasters in America ay anya ba ti may light sparring and then full blast kailangan latay waday full sparring mo during training usually i-spar mi sindoy si 2 times a week niya. Dindoy first ay sparring light technical sparring. Ngumno sindoy kaman Sabado. Taway risk mo medyo 50%. Adi ka mabali na man 100% ba lang tan delikano injury nga talaga. Pero tan MMA no nalingad ka pa yan nagalis nga mailosing maino ice cream bakan man din brain injury nga din rin joints ma-dislocate ka man na rin minsan din foundation gamin din number 1 sila din tumong iso nga siya iwasan man lang din so imbista usually di man nagruhi kami at man knock-out kami already man knock-out kami wala pa din dandanite ayam di ay di sindoy training proper lang sin 2 months ay training proper for ketua day malak-out pa sila wada di itugtug pa di ulo na sin pusti tan nalipit ngord magay protection as to
Sudi din na ilamin din juro di first hand na ilay din delikado din di kaman na di sparring. Santo maiwanan di career mo no. Adi kan full blast longevity adi. Kan siyempre alam na may padat ako sindi bubuksin ni Ruta ko di ay. Wala mo ilam ay man gagawin. Wala din di ko din karak ay ano ka. After shock na no retire ka. Delikado. So mga doan ni di athlete talaga ay smart kailangan din athlete ako doan ni smart dapat lang gamot ay baga hard training man hard sparring ka man diyan man binong bugo judi danger nga hindi So ti pagrigatak no pagti-training ka diya amateur. sparring ka lumaban ka mayat nga how about after your career nga di ba siyempre kailangan sunga sudi din di mapansin kami man lang si other athletes di other countries ibibis mi man lang ano sa wala mo isuda mo di idamod di ahead sin martial arts takal sin health kakaro si training program siya ilan mi man lang Wada ba di kas lang ay hire you ay nutritionist hindi basta no dadali kay ayaw mo kumali ka bueno sariling nutrition. Actually kat sariling nutrition kani search in apply kaman experiment experiment siyempre ta kami man lang gamin sabali di body type ngay so nga din di diet mat lang ay siyempre man kadaw kas dietitian mo tapos parehas man lang dietitian mo sin kadom yan sabali din body type na sabali diet na manlingat kaman din ngay kalkaron na kami ay manlingat kami sa training kat 2 kilos ay malos ay dagos. Wow. So nga di kan mabali na man ano sin diet ay low calorie kaman ay tan 2 kilos di lingat mo siyempre kailangan ay i-replenish mo din malpas di training. So nga si nga di diferensya. Bakan lang din so nga din kailangan mo lang ay alangan ay dietitian di competitors. Bakon din dietitian di normal ay at kaman normal ay person. Tanon alam ya din normal person dietitian ani kat na din idawat na ko din diferensya ay talaga din di sports sports dietitian. Parting words, we've been talking for almost 2 hours na. Sinudi ka man maibagam si talaga dyan the fans and supporters di taptangay ka the landslide MMA. Ibagak lang kanda kayo still da kayo pa lang dito we don't know when we will be retiring maybe after 10 years pa sapay kumata di kayo maumuma ay mang subsubaybay sin martial art journey mi tan di ko journey at adina tan how many years na ngeti man 20 years kat wada kayo ba lang sin martial art iso nga hopefully di kayo maumuma still or I know kamandanan namisisina kami sa gym still the same support in both side kasi sasata ko lang mo You are one. We are one nga ko nandin one championship man we are one nga talaga sabali lang din direksyon ta ko nga mo sa amend ako di mo hopefully still support us siguro for this athletes tako dari aspiring kat kailangan din nadungog yun ba kailangan ay you have to be amo yung man isakripisyo disiplina number 1 disiplina lagi jay ubing takod wani dari you need to be mentally tough karo din situation takod wani ni ada do mo ilileo karo sinan digital world tako ni kung pumporminan ililan yung sin TikTok, Facebook some of them is some are true some are false so bakon amin yan patiyon nyo din waday mo buya yung media tan dasan lahat ka man alang sabali idea hindi po gaw ipopost ko lang sin Facebook 4 follows kamo na rin ilan nyo din adalin nyo siyempre you need to kamananda kami pilpilayin mamat lang din adalan mi sin mabubuya mi si YouTube, Facebook kaman na din so kailangan ay din real kaman din di real life experience dari din di may apply anda kayo sige di important isa usaran nyo si di digital katakoduan internet kaman na usaran nyo si di makatulong ay anda kayo
Ya, itu siguro may ibagak kami medyo uman-anan do at salamat sin panagdangdangag yun na kami sinan istorya mi and God bless, God bless. Ladies and stay safe. gentlemen, Stay safe everyone. Honorio the Rock Banario. Thank you Ayos. so much, sir. Salamat madlang padlisin na ano. Hopefully umad-ado pa di pumad podcast sinan kadanta ko no sumikat away podcast yan no the other countries ko sikat-sikat di podcast na Jurugan podcast ay na Ariel Helwan yan ay anti MMA ano kami gani. Lex Friedman, Ado. Wala do. Anyway, thank you so much for listening. This is El Maestro Speaks Podcast. Sponsor time! Today's podcast is brought to you by Dems Auto Performance. Dems Auto Performance Shop offers automotive servicing. Nag-verify sila ng kahit anong klase ng sasakyan. Huwag lang eroplano. Located at Alapang, Trinidad, Benguet. Of course, they also offer off-road servicing. Sa mga naglalaro ng off-road, gustong pa-convert ang sasakyan sa off-road, you can visit Dems Auto Performance at Alapang, Trinidad, Benguet. Or you can also visit their Facebook page, Dems Auto Performance.